Hi guys! Welcome to our daily market drop ngayong November 16, 2020. So, ang PSEi ay nag-close 6,918.05. Down siya today ng 51.83 points or 0.74%. Value turnover 8.77 billion which is mas mataas sa year-to-date average of around 6.89 billion. How about foreign transactions? Let's just check. Oh, pwede pala dito na. So, check natin yung foreign transaction. Net outflow of 1 billion pesos. So, anyway, close ko na lang yan para hindi tayo mabagal. So, balik tayo dito. So, let's start with the TA of the PSEi. Actually, tinitignan ko ng Sunday itong PER niya. From as low as nasa close to 9 nung March, ngayon nasa 20.87 na siya. Based sa PSE, nagko-compute din kasi ako, pero 22.05 yung nako-compute ko. So, actually, nagtanong na ako about the difference, pero wala pa silang sagot. Though, yeah, on the market capitalization, sabi kasi nila sa akin is medyo delayed sila. So, anyway, let's just move on to the TA ng PSEi. So, currently, down nga siya today. And possibly, actually mukha siyang bearish engulfing and could possibly more bearish ako. Possibly I will fill this gap of around this doji area. So around possibly 6 or 6-7 area. So let's see kung ma-fill niya tong previous gap na to. Because after it fill that gap, tingin ko is tutuloy na siya and fill the other gaps sa taas naman. So bullish naman on that side. So, immediate support at this area sa may gap. Oh, let's change it. Sa around 6.7 and immediate resistance, of course, this area, the previous resistance of around the 7,050 area. So, I think let's see, ito muna siya for today. But current long term naman is bullish ako sa PSEi with possible target of around 12,100 within 9 years or 17,100 by 2036. So, yun. So, let's see. And, yeah, take note of the PER. Pag ang PER is close na din sa 22, it's already overvalued. 52.56 yung pinaka-high na na-reach ng PSEi. And undervalued kapag close siya sa 8 or 9. So, I think that's it. Now, let's move on to the most actively traded stocks. Check ko lang yung monthly. Because normally, November, December naman is more on uptrend siya. So, since hindi pa nag-e-end tong November, posible pa nga niyang i-fill tong sa upside na gap eh. Yeah, I think possible naman December.
Actually, possible dito, possible din siyang mag 8,000 kung sunod-sunod na net foreign buying. 8,000 is possible. Anyway, MSCI rebalancing effective November at the closing of November 30. So watch out for that. So possibly that will push the PSEi higher at the end of this month. So let's see. Now let's move on sa most actively traded stocks lang tayo or sa gainers na lang pero yung 50 million pesos up. So Mary Mart and GTCAP naman sa losers. So Mary Mart ang isa sa mga gainers, 9%. Let's look at Mary Mart. Ang dami-dami kasi niyang inopen na stores, and kung titignan mo niyo naman yung monthly, ayan to. Ang ganda. Wait, let's check on this. Actually, ang target ko neto is nabili ko kasi siya ng 1 or nakapag-subscribe ako ng IPO. So, ang target ko is the 10 pesos to 20 pesos. Yun yung long-term target ko. So, nandiyan pa rin. Hawak ko pa rin kasi yung Mary Mart na nabili ko nung IPO. So, kung makikita nyo on a monthly time frame, tuloy-tuloy pa rin naman yung net foreign buying. So, using this fib retracement, ni-reverse ko lang siya. Possibly next possible target is 1.618, which is around 6.5. But anyway, on the RSI, monthly kasi ito pala. So, let's check lang natin yung daily. Sa daily time frame, kung makikita nyo, nasa 86 na siya. So, it's actually possible na mag-correct or mag-pullback siya ng konti before trending higher. So, ito naman tinitignan ko na possible support around the 4.5. And next possible target ko is, or resistance naman is, yung katulad ng sinabi ko kanina is the 6.5 area. So, yun ang target ko, the 1.618. So, ito yung resistance na tinitignan ko. So, let's see. Long-term bullish naman ako dito kay Mary Mart. So, aantayin ko siyang mag 20 pesos. Kasi, iniisip ko kasi kung saan ko siya ilalagay na magkakaroon ako possible ng ganong kalaking returns. Kasi, nag-compute ako sa, let's look at this. Sa past 2 crises, ang average return is, ang pinakamataas is the 1,000, which is the holding firms. So, yung 1,000, average niya 9 years yan holding period. So, kung i-hold ko yung Mary Mart at naging 20 pesos siya, that's actually 1,900%. Kung sakaling ma-hit niya yung TP area ko na 20 pesos. So, yun ang target ko sa kanya. So, it's more than good enough if ever it hit that 20 pesos area. So, sa tingin ko naman, it is possible. So, next, pero sa ngayon, ang support na tinitingnan ko is the 4.5. Actually, pwede mong gamitin yung other fib kung sakali mang mag-retrace siya. 0.786 kung sakali mang mabasag pa yung 4.5 to 3.8. But I think medyo baka mahirapan siya na pullback. Though, magpo-pullback lang siya ng konti, but still the trend will be
higher. Anyway, check nga natin tong cloud. Yung cloud pa rin kasi is still bullish. However, syempre, hindi naman pwedeng tuloy-tuloy siyang umakyat. Magkakaroon yan ng pullback for sure. So, kay Mary Pat para sa akin is buy on pullback. Anyway, let me also share my in-add ko siya kanina eh. So, existing, nasa holdings ko pa rin naman siya as of today. So, sana siya? So, as of today, November 16, ayun, nanda siya na siya. Ito, si Mary Mart. At purchase price ko is, of course, the IPO, which is the 1 peso. So, next is, after Mary Mart is PHR. Oh, wow. Congrats sa mga nag-FOO ng PHR. Almost double na din pala siya, no? So, 1.68. So, PHR, may gap pa dito. Check ko lang. So, high 2.82. Low. Actually, meron siyang 3 cents na gap there. Paakyat, pababa. So, baka mamaya mawalan siya ng momentum. And, nagpo-form na siya ng possible bearish cloud. Anyway, ang tinitingnan kong resistance dito is the 3.27 area. Oh, white na naman ulit. Tingnan lang natin. Palitan natin siya ng white. Green kasi siya. So, possibly, pag nag-breakout to, possibly, maybe around this area. Ang ano naman ng ano nito. Wala kasi siyang volume the previous. Actually, dito lang siya nagkaroon ng volume eh. So, anyway, check ko lang yung higher time frames. And yun ang gagamitin kong possible next resistance area, which is this area, the 4 pesos. So, kung sakaling mag-breakout pa siya dyan sa 3.27, yan, possibly the 4 pesos area. And, support na tinitignan ko is of course the FOO price. I mean, medyo malayo na pala siya. So, dito tayo sa around this area, sa 2.87 before that FOO price of 1.68. So, let's see. Now, currently, kasi ayaw ko kasi masyado yung industry eh. Kasi last time, nag-IPO ka ng isa, yung sa Resorts World or the Travelers International Group, nagpa-delete siya, and I think hindi na din naman ganun nag-perform. But anyway, at least ito is performing better. So, let's see kung masusustain niya yan in the future. So, anyway, let's move on to the next. Wala akong comment dito. More on neutral lang ako kay PHR. So, next tayo si MWIDE. Si MWIDE, nagkaroon siya ng si SunTrust, ng agreement with SunTrust. So, check lang natin yung, normally, pag ako nagta-target is, ginagamit ko is
ang monthly time frame kasi mas magandang tignan yung mga higher time frames in my opinion. Kasi hindi naman ako masyadong nagtitrade dito sa stock market or masyadong nagtitingin. So, ito yung mga tinitignan kong possible. Parang McDonald's lang Parang MM. Possibly another M. Let's see. Kasi at this area, ito talaga yung target ko kung long-term hold yan sa 14.7. So, at this area, kung maantay mo yan, that's still a possible kita na 55.85 kung sakaling ma-hit yung TP area ko na 14.7. Kung mas top out ako, posible akong malugi ng 20.76% sa 7.52 area. So, let's see. So, pwede pa siya on a long-term basis. Pero, let's look at on the daily time frame. So, tingnan mo naman sa daily time frame is, karoon ba siya ng gap? Hindi naman. So, kung makikita mo sa daily time frame, actually halos same lang din diba? Mag-adjust ka lang ng konti. So, dito, ang tinitignan natin on a daily time frame is this is the possible support, the close to 8 pesos. Pero ang target, actually pwede dito, pero yeah, I would rather use this target kasi ilang beses niya tong niretest yung area na to. So, yung 14 pesos area. So, check natin yung RSI. Kaso RSI is approaching the overbought. So, syempre magkakaroon yan ng possible pullback before it reach the 14 pesos. So, next after MWIDE is PSEi. Ito. Ito yung binili ko kaninang umaga. Ito siya. Ito, yung PSEi, binili ko siya at 0.51. Nag-post ako sa 0.40, kaso hindi naman siya umabot ng 40 cents. But anyway, approaching, na pala siya, on a daily time frame, approaching or it's already at overbought. Pero ang plano ko kasi dito is I will hold it long term. Kasi yung Squid Pay is bumili siya ng around 55% neto, PSEi. And Squid Pay is like an electronic payment, para siyang GCash or PayMaya. And with that, yeah, medyo bullish ako on the sector. So, possibly on a long term, tinitignan ko siya this, actually, wait, I think na-compute natin siya, the previous videos na ginawa ko. Yeah, kasi nga, after post-subscription, magkakaroon na siya ng outstanding shares of around 5.09 billion shares sa closing price na 0.53. So, that's still an estimated market cap of 2.7 billion pesos. So, ang ina-expect ko kasi is a fair value of 10 pesos. So, para sa akin is mura pala siya. In my opinion. Kasi kapag may mga ganitong projects, mostly sa cryptocurrencies kasi easy 50 billion pesos or $1 billion. Ewan ko lang dito sa stock market. So, yun talaga yung target ko. But of course, on TA wise, I will look at it at a higher time frames. So, possibly ito yung next kong target, the 1.65. Support, syempre, dito na. I think hindi na siya aabot dito sa 17 area, 17 cents, and I will rather use this area. Yung
ito, around the 26 area kung sakali mang mag-pullback pa siya. However, there is a gap here. So, let's see kung mafe-fill niya tong gap na to. Actually, anantayin ko sana siya ma-fill yung gap but yeah, di naman niya na-fill pa today. So, let's see. So, kahit at this area lang, if ever, let's check the possible risk-reward. Short-term risk-reward, if ever. So, that's actually a possible 217% kapag na-hit yung TP area ko na around 1.65. Kung mas-top out ako sa 25 cents, posible akong malugi ng 51.92%. So, I think that's it. Pero wala akong balak na. Sa stock market kasi hindi ako nag-set ng stop loss. Kaya medyo pinipili ko yung mga stocks and at the same time kung magkano yung amount na i-invest ko. Kasi I'm more on investor sa stock market. Wow, investor. Rather than a trader. Kasi trader ako sa cryptocurrencies and commodities. So, eto ano lang. Chill lang. Chill lang. So, parang added income lang din siya kasi nga ang capital ko dito is nanggaling din sa profit ko from cryptocurrencies. So, yun. Anyway, yung ang target ko, technically, possibly, yun, 1.65. Pero yung long-term target ko dito is at least 10 pesos. Di ko pa kasi nakita yung FS na to So, gusto ko sanang makita yung FS ng mismong Squid Pay. Kaso kasi wala na akong load sa SEC. So, hindi ko siya mabubuksan or mabuhusan ang kanilang FS sa SEC iView. Kasi sa mga non-listed shares or non-listed companies, pwede mo siyang makita doon. So, I think that's it for PHA. Now, let's move on to... Anyway, check nga natin tong cloud. On a monthly, medyo bearish siya. Bearish siya. Oh, let's look at the daily time frame. Pero tingin ko yung cloud na yun mag-turn bullish yun dito sa daily time frame, more on bullish naman siya. Mostly kapag sa stocks, tinitignan ko kasi yung fundamentals and then saka ko siya trade or pinapasok. So, yun. So, now let's move on to CHP. Wow. Etong CHP, a long-term downtrend to, pero na siya kung titignan mo yung monthly niya, nag-breakout na din kasi siya sa long-term downtrend. So, it's more on a positive note and possibly magtuloy-tuloy naman na siya, hopefully. Oh. So, check natin siya on daily time frame. So, yun na. So, dito, makikita mo na nag-bottom na siya dito. Nag-breakout nga siya sa long-term downtrend and bumaba pa siya. Oh. Nice. Ang ganda din pala. So, possibly, next resistance na tinitignan ko is this area, the 2.71. So, ito, 2.71. And immediate support at this area. Wait lang check ko lang. So, 2.71 and the 1.5. So, I think malaki pa naman yung possible
gains neto. So, depende kung how you plan to hold it. Ano pa lang naman siya, nasa RSI of 65 and it's trending higher. Yun nga lang is, previously kasi is nagkaroon siya ng, ayun, so tingnan natin, breakout naman na siya dyan eh. So, let's see kung magtuloy-tuloy pa siya to 2.65 area. So, 1, 2. So, next is HLCM. Uy, buti naman nakaka-recover na to. Puro semento ngayon eh. So, si cement, si HLCM, check ko lang. Actually, nakabili ako dito around sa 8 pesos. Hawak ko pa rin siya at the moment. Meron akong GTC at 11 pesos. GTC sell. So, dito yung selling price ko to fill the gap. This is actually the gap. So, let's see. Check ko lang yung RSI na ito. Approaching na siya, overbought. So, possibly mag-pullback na siya. But, ito yung tinitignan ko na immediate support area, which is the 6.38 area. Or here. The previous high here. I-check ko nga, meron bang dito? Check ko lang kung merong gap dito. The high is 6.19 and this one is 6.23. Actually, meron siyang few cents gap here. So, let's see. So, ang tinitignan kong resistance is of course, possibly i-hit niya yung 8.85 before this. After that, possibly the 11 pesos or kung saan siya nagkaroon ng gap before. So, yun yung TP area ko actually sa 11 pesos. Currently, at least medyo nabawasan na din yung aking lugi. So, it's actually one in my positions here. Si HLCM, ito. So, next, check ko lang. Net foreign selling. More on local buying. So, let's see kung masustain niya yan. Posible siyang magkaroon ng pullback, pero tingin ko 6.38 will be a strong support. However, kung sakali mang mag-breakdown pa siya, possibly the 5.88 area. So, let's see for HLCM pala. Sana naman tumuloy-tuloy na siya nang maka-out na ako. So, possibly kung ako, nabili ko around 8 pesos, around here. Possible 38% kung sakaling ma-hit yung aking GT. So, now let's move on sa other Buti na lang medyo maliit lang yung binili ko dito sa CHP. Sa HLCM. Napakaliit na percentage lang. Actually, parang wala pa nga sa ibang kita ko sa stock market. So, ganun lang siya kaliit. So, kaya hindi ko na din siya kinatlos at di ako nagkakatlos sa stock market. It's more on investor ako. Investor ang peg ko dito. Kasi napa-stock market kasi ako kasi nga mababa siya. So, it's nakita ko yung opportunity to enter again dito sa stock market. Kasi, I think the last transaction ko neto 2016 na. 2016 kasi nag-expect ako ng possible crisis ng 2018 kasi more or less every 10 years 2008 kasi global financial crisis and 1998. So, ina-expect ko yung 2018. However, hindi siya nag-materialize pero nagkaroon ng COVID ng 2020.
So, sa GTCAP naman is, I think this is just a correction or pullback. Kasi ilang araw na din siya na ang laki na ng inakyat niya from this 418 area. And I think it's just right for it na mag-pullback. So, dahil dyan sa pullback na yan, gamitin natin to. So, possibly, 530, yung 0.236, and currently, nag-close siya at 525. So, possibly the 500 area will be the next possible support. Pero tingin ko baka hindi na siya babalik ng 500. But if ever na magtuloy-tuloy pa siya, the 500 area is the key support area. So, para kasi saan pag nagpo-pullback siya, at least dito sa 0.382. Yun yung pullback para sa akin. And the next, the resistance I'm looking at is of course this previous high of around 560 area. Breakout to that level could possibly retest and welcome around this area. 700 na nga, the 700 area. At kung mapapansin nyo, it's foreigners are coming back. Though ngayon ay may net foreign sellings naman. At saka over bought na rin kasi siya. Wait, check natin dito. So this is overbought na din talaga siya dito. Nag-high siya as high as 83 area. So, kasi ang setup ko dito sa RSI is 80 as overbought, 20 as oversold. So, let's see. So, yun yung target ko around the 700 area and possibly the 500 area. Kung sakali mang magtuloy-tuloy pa siya at these levels. Pababa. So, actually, wala akong planang bumili ng GTCAP . So, yun lang. Neutral lang ako kay GTCAP. But you can measure the risk-reward kung attractive siya sa inyo. So, kung sakali man bumili ako sa 500, syempre, ang target ko ay the 700 area. Medyo na-hit lang kasi siya because of its subsidiaries or yung mga holdings niya. Meron kasi siyang Toyota, meron siyang bank, and then meron pa siyang property. Oh, ba to? Ba tayo? Wait lang. Oh. Ay, nakalock? Nakalock kaya pala. Hindi ko siya ma-move. So, possibly that medyo attractive pa rin naman siya. 4.09 kung sakali mang ma-hit yung TP area ko na 700 area. But in case mas top out ako sa 449, entry level ko dito, the 500 area. Pwede ako malugi ng 10.04. Ito naman is posible na akong kumita sa TP area na 42.99%. Parang hindi siya ganun. Well, 42.99 is already okay, pero parang hindi siya ganun kaano sa akin. Medyo malaki kasi siya or mataas, kaya hindi ganun kalaki yung pag-akyat niya. Pag mahal yung isang stock. So, now let's move on sa last is si Chelsea. So, si Chelsea, ayun tuloy-tuloy. And then, meron siyang gap down. So, possibly, we'll try to retest this area. The 4.2
67 area. So, and the resistance I'm looking at is the 6.59. Nagkaroon kasi siya ng ano dito bearish divergence going up, and its indicator is going down. So, that's already signifies a possible downtrend area. So, kung sakali man na mag-breakdown pa siya sa 4.67 na yan, possibly this area, the 4.19 area. So, I think ito na lang muna siya for today. Kung sakali mang mag-breakout siya sa 6.59, welcome to more than 7 pesos or 7.14. So, let's see. So, tingin ko baka meron pang isang push down or possibly mag-up na rin siya. So, check na lang natin. Anyway, let's look at the Dow Jones. Up naman siya. So, possibly magkaroon ng positive sentiment sa market bukas. So, I think that's it, guys. Anyway, mahalagang paalala, trading and investing have risk. So, please always trade with caution. Thanks, guys.